Magandang tanghali kakabsat, kain na po tayo. Ito nagluto tayo ng pinakbet na bunga ng malunggay, patani, kardis, siling iloko, tinapa, saka bagbagkong. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Sili tayo. Yes, pak naman yung George. Masin, nagbanglod yung patani. Bango-bango. Tsaka yung siling, bango. Masin George. Natyanan niya sa baon ng kakabsat. Bagbagkong. Unang subo para sa inyo. Ngayon. Hindi mas. Siling ilok. Malunggay. Panalo. Patani. Ito kakabsat, hindi po tumanghang. Itong siling kulot. Pang-pakbet po talaga yan. Thank you Lord sa blessings. Napakasarap.